Dito natin iwanan mga probinsya. Kaya maganda. Ito. Yan mga probinsya, oh. Kitang-kita lang, oh. Yan, oh. Yan ang pangalawa. Yan, sa punong kahoy na yan. Katabi niya yung signboard Yabas, Lucena, Bicol. Okay? Yun mga kaprobinsya. Mag-iwan ulit tayo dito. Balutin na natin tong 200 na to. Lipat lang tayo mga kaprobinsya. Nandyan sila kuya. Medyo maingay yung kanilang gamit. Yan. Nag tayo sa mga banda-bandang unahan. Hanap lang tayo ng malilim-lilim. Para makapag-iwan tayo ulit ng isa pa. Dito. Medyo malilim dito. Balutin muna natin. Para pag may nakita tayong magandang spot na pwedeng pag-iwanan, ay hindi na tayo magbabalot. Iwanan na lang natin. Okay? Ito, mga kaprobinsya, oh. 200 pesos. Wow! Balot is real to, mga kaprobinsya. Sana, wala na ata. Parang ayaw na magpabalot. Ito ba? O yan. Clear na clear yan, ha? Kitang-kita niya yan, mga probinsya. Hindi nyo na yan kailangang buklatin. Yan, ha? Okay? Oh. Baka sabihin nyo walang laman. Yan, oh. Kitang-kita, mga probinsya, oh. Diba? Kitang-kita. Next spot. Saan kaya? Bang-abang mga probinsya. Tutok lang kung saan natin ito iiwanan. Hanap lang tayo ng magandang-gandang spot. Gusto ko yung medyo magandang-gandang landmark mga probinsya para hindi na kayo masyadong mahirapan. Yung kilala nyo kagad, pagdaan nyo pa lang, makikita nyo na. Okay? Lagpas na to ng Sariaya mga kaprobinsya, pero tingin ko sakop niya pa to. Unahan na to ng bayan ng Sariaya. Saan kaya maganda? Ayun. Ayun mga kaprobinsya, may natanaw akong Jollibee, no? Yun, no? Doon natin iwanan mga kaprobinsya. Sana may magandang spot doon para mapag-iwanan, no? Yun, no? Para pag ikaw nakakuha, yun, Jollibee mo kagad. Sure na sure kagad, kain kagad. 200 pesos, makakain ka na ng masarap-sarap dito sa Jollibee. Medyo mabubusog ka na nito mga probinsya, kung ikaw lang mag-isa. Yun. Nakita akong Jubilee. Si Jubilee! Dito natin to iwanan kay Jubilee. Eto. Dito mga probinsya. At hanap tayo dito kung may makakita tayo. Ayun, no? Tignan nyo yan mga probinsya. Yung diretso na yan ay diretso na yan ng diretso yan ng Tayabas. Tapos kapag gumalito ka, papunta yan ng Lucena.
At dito, may Jollibee dyan sa may kanto, pinakakanto, may Jollibee. Okay? Diyan natin iiwanan mga probinsya. Diyan sa ano na yan. Dito natin iwanan mga probinsya. Kaya maganda. Parang halatado tayo dito ah. Ito. Yan mga probinsya, oh. Kitang-kita lang oh. Yan oh. Dito sa punong kahoy na to mga probinsya. Ayun oh. Yan oh, kitang-kita lang oh. Ito nyo ba yan? Okay. At yan oh. Dito lang yan mga probinsya sa signboard na to. At yung katabing punong kahoy na yan nasa gilid. Makikita nyo yan. Ito. Ayun oh. Yan. Signboard ng Tayabas at saka Lucena. Okay. Madali lang yan tuntunin mga kaprobinsya. Yan ang pangalawa. Yan sa punong kahoy na yan. Katabi niya yung signboard ng Lucena. Yan oh. Tayabas, Lucena, Bicol. Okay. Congrats mga probinsya sa mga kuha. At ito, dali lang na. Yan o. Maxi Fuel. Tapos ito, yan, papuntang Tayabas. Dito, papuntang Lucena. Yung pinakakanto. May makikita kayo dun. Okay? Mga kaprobinsya, sana makuha nyo yun. At congrats sa makakakuha mga kaprobinsya. No? Kung ikaw yung makakuha, congratulations sa'yo. Pa-subscribe na rin ako mga probinsya, no? Kunting lambing sa'yo. Pa-like and share na lang ng ating video. At the same time, pa-subscribe na rin. Okay? Yun! Abang-abang mga probinsya. At kung hindi ka pa nakasubscribe mga probinsya, mag-subscribe ka na para lagi kang update sa mga ginagawa natin ganyan. At malay mo, isa ka sa makakakuha niyan. Yun! Hanggang sa muli!